Grabe, 15,000 guys. Meron ka ng kotse. Wow, this is Ford. Ang ganda. Ford Everest. 15,000 down payment. Ayan oh, cash out. Ang galing. Ang gwapo. Very nice. Very, very nice na. Oh, wow. Very luxurious ang dating, guys. Ganda, talo pa ang Cayenne, ha? Talo pa ang Cayenne, ha? Ganda, luwag. Ganda, titanium. Yes. It is said Ford affordable, fuel-efficient diesel and gasoline engines, advanced technology and quality, safest car for your family worry-free maintenance. Ayan, tawag lang kayo at mag-order na ng 10. 10 na para sa inyo. At 15K lang, meron na kayong kotse. May 4-wheel drive tayo, sir. Mahal. 2.3 million. Ito. 1.9. Mas mahal yung 4x4. Siyempre, natural. Parang ganda, no? Pero gusto ko yung 4x4 sana dahil parang yung package lang sila. Ganda. Gagawin natin para compare ba? Ganda, no? Oo. Gusto ko yan, ha? Gusto ko yan. Ang ganda. Dito na tayo. Bibili tayong t-shirt. Nabihisan natin mamayang gabi. Ano kayang gusto natin? Ay, ang liliit. Ang liliit. Ha? Yan o, sinulog o. Viva Pizza Señor. Magkano isa? I don't know. Ito no, 9. Tagpila? 199? 199. Pero parang maliit yan. 199. Parang maliit. Sinulog. Masikip, no? Masikip sa'yo yan? Yeah? Hindi, tama lang sa'yo yan. Mga anak mo, malalaki na. Diba? Ayan. Anong size nito? Large. Large. Okay yan sa akin. I love Cebu. I really love Cebu. Yeah. Saan tayo magbayad? Okay. Namili ng souvenirs ng pasalubong. Yan, bili ng pasalubong. Yan, maganda yan. Ang ganda ng mga bags, oh. Ang ganda nito, oh. Sinulog. Ganon siya. Oh. Sinulog. Tingnan mo naman yung nasa taas. Look at that. Ang cute, di ba? Oh, cute niya. Share nila, oh. Tingnan mo. Sumasayaw pa. Ang saya-saya. Ayan, oh. Sumasayaw. Umiindak pa.
colors ng mga t-shirts na ginawa nila. Tingnan nyo naman yung mga crowns na ginawa nila sa mannequin, no? Ganda, di ba? Pati yung mga mask. Grabe, Sinulog Festival. Magkano down? 38,000 daw. 138? Pamporma, no? Diba? Parang ano? Parang Citroen. Ito naman Toyota. Ito Toyota, Team Cebu. This is Fortuner. Wow, nice. Biglayin dyan pa. Ako, ang bigat ng tiyan ko. Punta kami sa taas guys kasi naubusan akong battery. Nako, dami ko pang kukunan. Yes! Dami naming pasyal ngayon. Bili akong battery para maraming kukunan. Cyber Zone kasi dito wala silang available. So sa Cyber Zone, dito tayo, labas tayo dito. Ha? Oo, Cyber Zone. Ang cute naman ang Hello Kitty nila. Cyber Zone tayo. Ang gaganda naman ito. Buta rin naman na video. Noto, ano na. Hi, salamat. Nakabili rin kami ng battery guys sa Canon Store. Yun, nakabili na kami. So, may gagamitin na for tonight's activities. Ano kaya magiging kalabasan nitong mga activities na ito? Saan ba kaya kami maka-attend? Where will we go tonight? Ayan, mag-enjoy lang tayo. Sugamit Festival 2019. At yan ang Globe. At yan ang SM Department Store. Tayo ay pupunta na sa Ayala Center. Sa Ayala Terraces. Kasi meron dong maraming lights. Ewan ko lang kung meron pa ngayon. Kasi ewan ko ha. Kasi January 13. Tapos na ang Pasko. Ewan ko, baka pinatay na nila at tinanggal na nila yung mga lights, pero hindi pa siguro. Baka hinintay pa ang fiesta. Kaya, pwede pa sigurong tignan. Tunghayan natin ngayong gabi. Later, guys. Sinulog na, sinulog na. Halong-halong music. Halong-halong music. Ayan, nahilo na ang lakay ko, nahihilo na. Nahihilo na siya. Nahilo na siya. Magkakahalo-halo kasi ang naririnig dito ng mga music ng mga sinulog at mga kutiprong at mga ano na nangyari sa kanya. What happened? At nagugulahan pati yung puti, nagkirem-kirem yung mata niya dahil nagkahalo-halo ng mga music dito sa kaliwa, iba dito sa kanan, iba. Ayan. Naguguluhan na. Pero ang saya-saya, ang ingay-ingay, diba? Bakit ganun pag masaya, maingay? No? Bakit pag masaya, maingay, malikot, magulo, pero masaya? Ito ang masasaya talaga. Yang mga yan ang masasaya talaga. Pure happiness ang meron sila. Sumunod tayo sa pila guys for the taxi. Ito meron siyang ganyan. Ito ay para maiwasan ng gulo pagka nag-aagawan ng taxi. Maiwasan yung hindi pagkakaintindihan.
Ayala.